Hi, hello guys, and travel vlog here again, and today is December 3, 1:55 ng hapon. And today is kakanta ulit tayo ng mga requested songs sa akin. Guys, again and again, I'm not expert to sing. But kailangan kong pagbigyan yung mga nagre-request sa akin na nakikita ko sa mga comment section, yung mga viewers ko, yung mga kasama ko sa team, kailangan ko silang bigyan. Alam naman nila na I'm not expert to sing. Alam nila yun. And masaya lang ako guys kasi nakakapagpasaya ako ng tao at napapasaya din nila ako sa ginagawa ko. Hindi ko intention na mabiral ako sa ginagawa ko. But kung mangyari man yun guys, be thankful kasi sa ginagawa ko wala akong tinatapakan tao, wala akong nasasaktan dignidad. Kaysa yung iba naman dyan is gumagawa ng video pero may naapakan silang tao, may nasasaktan silang tao, may na kukuha ng dignidad na tao. Okay lang yan guys. Alam naman nila na sintonado ako. Pero, nung una guys, ang intention ko lang sa pagkanta ko is makapag-upload ako sa YouTube channel ko para mabigyan ko lagi ng upload kasi hindi ako makakalabas. And para mabilis maalis yung pain, makapag-move on ako. Pero now is, naging habit ko na siya and kailangan kong pagbigyan yung mga nagre-request sa aking mga viewers ko. Accepted nila kung ano ako, kung paano ako kumanta. Natutuwa sila sa akin. Thank you guys. And before I proceed, mega shoutout sa lahat na nandito ngayon. Sa mga legit friends ko dyan, sa mga kasama ko dyan sa team. Hindi ko na ma-mention pa kasi sobrang dami. You know naman nyo guys kung sino-sino kayo. And itong request na to is from Team Agafi. Request ni G. France Vlog, ikaw at ako. And request ni Host Maganda Talaga, Isa Pang Araw. Host, I'm not familiar this song, Isa Pang Araw, but I tried this song for you. Sorry guys sa boses. This is for you, Host. Maganda Talaga. Isa Pang Araw. Akala ko hindi na darating ang panahon, naliliwanag ang daang nasisilayan ko. Sa libo-libong taong nangangarap, binigyan mo ko ng pagkakataon. Kung mababago ang landas na tatahakin ko, ikaw pa rin ang hahanapin ng puso ko. Sa bawat sandaling kasama kita, binigyan mo ng buhay ang aking mundo. Dumadaan ang araw, di mo na mamalayan, nauubusan ka ng oras. Pwede bang humiling sa pangalan na ikaw lang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Hindi
ko napansin, unti-unting nawawala ng kaba sa aking dibdib. Bawat minutong nakapiling kita, tumatapang ako ng dahil sa'yo. Dumadaan ang araw, di mo na malayan, naubusan ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw na ikaw lang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Sa pagsikat ng araw, ikaw ang laging hanap. Sa pagpalit ng buwan, sana ikaw pa rin ang tangan. Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Dumadaan ang araw, di mo na malay, naubusan ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw na ikaw lang kasama ngayon? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang, pwede bang, pwede bang humiling isa pang araw? Yan, host. Maganda talaga. This is for you. And another song, guys. Ikaw ako at ako from Team Agapi again. And dedicated to CEO Agapi number 2 from G. France Vlog. Ikaw at ako. Requested by you.
laging hahawakan ang iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo. Ikaw at ako. Yan guys. Ikaw at ako, requested by Gibran's Vlog. Dedicated to CEO Agapi number 2. And kung until now, stay dyan ka pa rin nanonood ditong video ko. Hanapin mo yung subscribe button dyan and don't forget Travel Vlog para maging updated ka sa mga new videos na i-upload ko. Song man yan or travel, tutorial. See you next guys. See you next video. Thank you.